Nagsisimula ang kwento kay Jimmy, isang binata na nagtatrabaho bilang waiter sa karaoke sa Taiwan. Si Jimmy ay matangkad, guwapo at mahilig maglaro ng basketball at magaling sa mga video game. Dahil dito maraming babae ang naaakit sa kanya. Gayunpaman hindi madali ang pagtatrabaho niya bilang waiter sa isang karaoke. Kailangang harapin ni Jimmy ang mga mapanganib na sitwasyon, tulad ng nag-aaway ang mga tao, pinagbabantaan ng mga gangster o pakikitungo sa maingay at baliw na mga tao. Kahit na si Jimmy ay may astig na trabaho, pakiramdam niya ay nalulungkot siya. Dahil hindi pa siya nagkaroon ng kasintahan. Ngunit nagbago ang mga bagay nang makilala niya ang isang mabait na babae na nagngangalang Ami. Nagtanong si Ami kung may bakanteng trabaho sa lugar ng karaoke. Kinakabahang sinabi ni Jimmy na tatanungin niya ang kanyang amo. Mabilis na pumayag ang kanyang amo na kunin si Ami. Dahil si Amy ay mula sa Japan at si Jimmy lamang ang nakakaalam ng Japanese. Ipinakita ni Jimmy kay Ami ang kanyang kwarto, pero dahil mahiyain siya at hindi pa nakakasalamuha sa isang babae, hindi niya alam ang sasabihin. Nang nagtanong si Ami tungkol sa paborito niyang anime, nasasabik si Jimmy dahil pareho sila ng interes. Habang nag-uusap pa sila tinanong ni Jimmy kung gaano katagal ang planong manatili ni Ami. Sinabi ni Ami na mananatili siya roon ng saglit hanggang sa maging masaya siya sa kanyang paglalakbay. Ang pagdating ni Ami ay naging dahilan upang maging sikat ang karaoke bar. Ang mga tao mula sa iba't ibang panig ng bansa para makita ang lugar ng karaoke at ang negosyo ay kumikita ng mas malaki. Ang amo ay labis na nasisiyahan kay Ami at pinupuri siya. Ngunit sinabi ni Ami na ang tagumpay niya ay dahil sa tulong ni Jimmy. Sinusubukan ni Jimmy na manatiling cool. Pagkatapos ay inimbitahan sila ng kanilang boss para maghapunan. Sa hapunan tinanong ng boss si Ami bakit siya umalis ng bansa. Sa halip na direktang sumagot ay ipinakita ni Ami ang isang libro na puno ng mga larawan ng kanyang mga karanasan. Ipinaliwanag niya na wala siyang tiyak na dahilan para sa kanyang paglalakbay. Para sa kanya ang pinakamagandang bahagi ng paglalakbay ay ang paglalakbay mismo na hindi naabot ang isang partikular na layunin. Habang hinahangaan nila ang kagandahan ni Ami, iminungkahi ni Jimmy na ipinta ulit niya ang lumang pangit na design sa harap ng lugar ng karaoke. Nagustuhan ng kanyang amo ang ideya at tinanong si Ami kung tutulong ba siya sa pagpipinta. Pagkatapos ay hinalok ni Jimmy si Ami na ihatid siya pa uwi. Habang naglalakad na magkasama binanggit ni Ami na ayaw pa niyang umuwi. Tinanong niya si Jimmy tungkol sa mga magagandang lugar na gusto niyang puntahan. At medyo hindi sigurado si Jimmy na kung mag-enjoy din siya sa mga lugar na gusto niya. Inikat nila ang lungsod na magkasama. Sumubok ng pagkain sa night market at nagandahan sa mga ilaw ng lungsod. Mula sa isang burol ang tanawin ay nakamamanghang at napagtanto ni Jimmy na nahuhulog na siya kay Ami. Si Ami pagkatapos ay tinanong kung si Jimmy ay kadalasang kumupunta sa lugar na ito kasama ang kanyang kasintahan. Nahihiya na inamin ni Jimmy na siya ay single pa rin. Nakangiting sabi ni Ami na masasabi niya na hindi dahil nerd siya kundi dahil ang isang taong mahiyain tulad ni Jimmy ay malamang na mataas ang pamantayan para sa perpektong babae. At para kay Jimmy ang perpektong babaeng iyon ay si Ami. Nagulat si Ami sa kanyang pag-amin, sinabi ni Ami sa kanya na kailangan niyang magkaroon ng mga pangarap. Sinabi niya na kapag napagod siya sa paghabol sa kanyang mga pangarap ay dapat silang magkita muli. Hanggang doon ay pinayuhan niya itong hawakan ang kanyang nararamdaman at tumoon sa kanyang mga layunin. Pagkatapos ng gabing iyon ang mga salita ni Ami ay lubos na nagpabago sa buhay ni Jimmy. Ang kanyang mga kaibigan ay nagulat sa kung gaano kaiba si Jimmy. Dahil minsan ang pag-ibig ay nagagawa ang mga tao na kumilos sa hindi inaasahang paraan. Kahit na alam ni Jimmy na si Ami ay isang costumer lamang ay hindi na niya kayang baliwalain pa ang kanyang nararamdaman. At nagsawa na siyang makitang palagi siyang tinutokso. Sa wakas ay hindi na napigilan ni Jimmy ang sarili at nilabanan ang mga taong nang iistorbo kay Ami. Nang malaman ng amo ni Jimmy na si Jimmy ang gumawa ng gulo ay nagalit talaga siya at pinagalitan siya ng kanyang amo. Sinabihan si Jimmy na itigil na ang pagbabasa ng maraming manga. Ngunit sa halip na magalit ay nagpasalamat na lang si Ami kay Jimmy sa pagtindig para sa kanya. maya, -maya ay tinanong ni Hana si Ami kung anong tipong lalaki ang gusto niya. Si Jimmy ay nakikinig ng mabuti habang inilarawan ni Ami na gusto niya ang mga lalaki na matangkad at guwapo at malinis. Nang marinig si Jimmy ay nakaramdam ng kaunting selos at mabilis na sinabi na mayroon din siyang isang perpektong uri ng babae na gusto, matangkad, maputi, at sexy. Si Ami ay namangha sa sinabi ni Jimmy, at ngumiti na nagsasabi na sana mahanap ni Jimmy ang kanyang dream girl. Sa gabi nang si Jimmy ay papauwi, Napagtanten niya na nakalimutan niya ang kanyang susi at nagpas siyang bumalik. Pagdaan niya sa kwarto ni Ami ay nakarinig siya ng pagtatalo sa loob. Na parang may nakikipagtalo si Ami sa isang tao na parang hindi nagkakasundo. Si Jimmy ay pumunta sa bahay ng kaibigan niyang si Albert. Doon nag-open si Jimmy tungkol sa nararamdaman niya para kay Ami. Pinalakas ni Albert si Jimmy na patuloy na magsikap kahit na parang may kasintahan na si Ami. Binigyan pa ni Albert si Jimmy ng dalawang tiket sa pelikula at pinayuhan siyang huwag sayangin ang pagkakataong makasama si Ami. Sa umaga dumiretsyo si Jimmy sa silid ni Ami upang magipon ng lakas ng loob na anyayahan siya. Paulit-ulit na bulong sa sarili na sinusubukang maging matapang para yayain siyang makipag-date. Dahil hindi pa nagka-girlfriend si Jimmy noon ay talagang kinakabahan siya at paulit-ulit na humihingi ng tawad kay Ami. Ngunit sa huli ay binigyan ni Jimmy si Ami ng pagkain at tinanong kung malaya siyang lumabas kasama niya. Napagtanto na ito ay isang imbitasyon para sa isang date, agad na tinanong ni Ami kung ano ang plano ni Jimmy. Pagkatapos ay iniabot sa kanya ang dalawang tiket sa movie at ipinaliwanag na sila ay manunood ng isang pelikula na tinatawag na Love Letter. Tulad ng karamihan sa mga teenagers sa pag-ibig. Nag-aral siya ng Japanese, Naghanap ng mga tamang damit at nagbasa pa ng dating tips para sa mga baguhan. Ngunit sa kasamaang palad sa araw ng date ay late na nagising si Jimmy. Pagdating nila sa sinehan ay nakita ni Ami ang isang poster tungkol sa isang lantern festival sa Taiwan. Tinanong ni Jimmy kung gusto ni Ami na pumunta sa festival. Kahit medyo malayo ito sa lungsod, sinabi niya sa kanya na kung gusto niyang pumunta ay sasamahan niya ito kapag pareho silang naka-day off. Nang marinig, Pinangako ni Ami ang mga salita ni Jimmy at hiniling na huwag kalimutan ang tungkol sa kanyang imbitasyon. Sa lalong madaling panahon pagkatapos nilang pumasok sa sinehan at nagsimula ang pelikula. Habang pinapanood nila ang pelikula na nagpakita ng maraming romantikong at malungkot na mga eksena. Nang hindi na mamalayan si Jimmy ay nagsimulang umiyak dahil sa emosyonal na musika ng pelikula. Hindi niya napansin na umiiyak din si Ami sa tabi niya. Pagkatapos ng pelikula si Jimmy at si Ami ay umuwi, Sa daan na binanggit ni Ami na ang mga eksena sa pelikula ay nagpapaalala sa kanya ng kanyang manyebe na hometown at kung gaano niya ito na miss. Naintindihan niya na ang paglalakbay na ito ay kanyang pinili at ang pagkawala sa kanyang hometown ay bahagi rin. Nagpasalamat si Ami kay Jimmy dahil ginawa niyang espesyal ang araw niya. Ngunit ito na pala ang una at huling araw para kay Jimmy at Ami. Kinabukasan ay sinabi niya sa kanya na babalik siya sa Japan at gulat na gulat pa rin tinanong ni Jimmy kung bakit siya aalis. Iniisip kung dahil ba dumating na ang oras o dahil ba sa may kinalaman sa pag-ibig. Doon ipinaliwanag ni Ami na engaged na siya ngayong taon. Kaya ang pag-uwi ay ang pinakamagandang desisyon para sa kanya. Malungkot si Jimmy na umalis. Nang mga sumunod na araw ay mahirap para kay Jimmy, wala nang mapagkaibigang pag-uusap o tawanan sa pagitan nila kundi ang malamig na tingin at kalungkutan sa mukha ni Jimmy. Araw-araw ay pilit na kinukumbinsi ni Jimmy ang kanyang sarili na wala siyang nararamdaman para kay Ami. Ngunit napansin ng kanyang ama ang kanyang galit at tinulungan siyang pakalmayan ito. Ang mga salita ng kanyang ama na ginawa si Jimmy nag-iisip ng malalim. Paulit-ulit niyang tinatanong ang sarili niya kung matapang ba siyang gawin ang nararamdaman niya. Ngunit ang pag-iisip at paghihintay ay tila hindi nakakatulong. Sa wakas sa lahat ng lakas ng loob, nagpa siya si Jimmy na puntahan si Ami bago pa maging huli ang lahat. Mahigpit na pinakiusapan siya ni Jimmy na maghanda dahil dadalhin siya nito sa isang espesyal na lugar. Sa daan hindi siya umihimik tulad ng dati, sinubukan niyang ituloy ang usapan at nagmungkahi pa ng isang kanta na sa tingin niya ay gusto ni Ami. Habang kumakanta si Jimmy ay tahimik na inamin na ayaw niyang umalis si Ami sa kanyang buhay hindi siya sigurado kung narinig siya nito ngunit iyon ang tunay niyang naramdaman. Pagkatapos ay sa wakas ay nakarating sila sa isang abalang station na puno ng mga tao. Nag-aalala na baka maghiwalay sila, si Jimmy buong tapang na hinawakan ang kamay ni Amy. Tinupad ni Jimmy ang kanyang pangako sa pamamagitan ng pagdadala kay Amy sa isang lantern festival. Sa pagdiriwang, isinulat nila ang kanilang mga pangarap sa mga parol isinulat ni Jimmy na sana mahanap at makamit ang kanyang mga pangarap sa lalong madaling panahon. Habang isinulat ni Ami na sana ay hindi na sana matapos ang kanyang paglalakbay. Sinabi ni Ami kay Jimmy na gumawa ng pangako, na kapag naabot na niya ang kanyang pangarap ay magkikita silang muli. Hiniling din ni Ami na kapag naabot na ni Jimmy ang kanyang layunin sa buhay ay muli silang magkasama. Nangako siya kay Jimmy na hinding hindi ito kakalimutan. Sa isang mainit na yakap ay nagpasalamat siya sa lahat. Sa araw ng pag-alis ni Ami, nagpaalam siya sa lahat ng kanyang mga kaibigan. Isa-isa silang nagbahagi ng kanilang mga saloobin at nagpasalamat sa kanya. Hiniling ng amo ni Jimmy na bigyan siya ng isang espesyal na regalo. Ang regalo ay isang libro na puno ng mga mensahe mula sa lahat ng kanyang mga kaibigan. Naantig si Ami sa libro na hindi niya napigilan ang kanyang mga luha. Ngunit naputol ang emosyonal na sandali dahil naghihintay na ang tren na maghahatid kay Ami pauwi. Ilang buwan pagkaalis ni Ami, natanggap si Jimmy sa isang prestihyosong unibersidad. Ang lalaking ito ay kailangan din niyang magpaalam sa kanyang mga kaibigan. Ngunit lahat ng tao sa lugar ay palaging nakasuporta at nagpapaalala sa kanya na bisitahin sila nang madalas. At ang buhay ni Jimmy na dati magulo at walang direksyon ay ganap na nagbago. Nagsimula siyang magtakda ng mga layunin para sa kanyang sarili at lahat iyon ay salamat kay Ami. Nagsimula si Jimmy sa kanyang pag-aaral sa universidad tulad ng isang regular na estudyante. Doon niya nakilala ang isang nagngangalang aron na nakatulong ng malaki sa kanyang pag-abot sa kanyang mga pangarap. Marami silang ibinahagi na interes, lalo na ang kanilang pagmamahal sa games. Ipinakilala pa ni Aaron si Jimmy sa programming na nagbigay kay Jimmy ng malinaw na landas para sa kanyang kinabukasan. Matapos na matagumpay likhain ang kanyang unang laro, nasasabik si Jimmy na ibahagi ang balita kay Ami. Sabik na nakipag sa kanya na puno ng sigasig na sabihin ang kanyang kwento. Ngunit sa sobrang kalungkutan ay sinabi sa kanya ni Ami na ikakasal na siya sa iba sa susunod na linggo at hiniling sa kanya na ihinto ang pakikipagugnayan sa kanya. Ang balitang ito ay dumurog sa puso ni Jimmy. Pakiramdam niya ay nawalan siya ng pag-asa at tiwala sa mga pangako. Labing walong taon ang lumipas dahil sa kalungkutan ni Jimmy ay naramdaman niya ang lahat ng galit at pagkabigo. Ito ang nagtulak sa kanya upang maging isang matagumpay. Si Jimmy ay naging isang batang CEO at itinatag ang pinakamalaking kumpanya ng laro. Ang kanyang pangalan ay naging kilala sa lahat ng dako, ngunit kahit na sa lahat ng kanyang tagumpay ay nadama pa rin ni Jimmy na may kulang. Nang tanungin siya ng mga mamumuhunan tungkol sa kinabukasan ng kumpanya, Sinagot lang ni Jimmy na wala na siyang gagawin na anuman. Sa kabilang banda si Aaron ay nalilito sa saloobin ni Jimmy. Tinanong siya kung ano ang bumabagabag sa kanya. Ipinaliwanag ni Jimmy na kahit na nasa kanya ang lahat tulad ng kayamanan at isang matagumpay na kumpanya at pasayahin ang kanyang pamilya. Pakiramdam niya ay wala pa rin kabuluhan ang lahat ng kanyang pagsisikap. Sa araw na iyon ay nagpasya si Jimmy na bumalik sa kanyang bayan. Ang lugar kung saan siya lumaki, Natuto ng maraming bagay at naranasan ang kanyang unang pag-ibig. Sa bahay binigyan siya ng payo ng ama ni Jimmy gamit ang isang lumang salawikain. Sinabi ng salawikain na ang bawat paglalakbay ay nangangailangan ng isang paghinto upang maghanda para sa mahabang daan sa hinaharap. Ang payo na ito ay nangangahulugan na ang pagpapahinga ay hindi tungkol sa pagtatapos ng paglalakbay. Ngunit tungkol sa pagmumuni-muni sa sarili. Mahalaga na maghanda at kung minsan ay maglaan ng sandali upang makita kung gaano kalayo. Kung gaano kapagod at kung ano ang iyong isinakripisyo upang maabot ang iyong mga layunin. Pagkatapos gawin iyon maaari kang magpatuloy sa pagsulong. Dahil ang pinakakasiya siyang bahagi ng isang paglalakbay ay ang paglalakbay mo mismo. Ang mga salita ng kanyang ama ay nag-trigger ng isang bagay kay Jimmy. Sa lalong madaling panahon pagkatapos binuksan ni Jimmy ang isang lumang memory box isang kahon na itinago niya kasama ang lahat ng mga alaala ni Ami. Sa loob nakita ni Jimmy ang mga larawan kasama ang kanyang mga kaibigan at isang liham mula kay Ami na ibinigay nito sa kanya noong huli silang magkita. Ang liham ay nagpaalala sa kanya ng kanilang pangako na isang araw kung nakamit niya ang kanyang pangarap ay magkikita sila muli ni Ami. Sa pagkakataong ito ay walang pakialam si Jimmy kung kasal na si Ami o kung ano ang maaaring sabihin ng iba. Ang mahalaga lang sa kanya ay ang pangakong binitiwan niya. Noong araw na iyon ay pumunta siya sa bansa at lungsod kung saan naroon si Ami. Ang kanyang paglalakbay ay naranasan ni Jimmy ang maraming iba't ibang bagay. Kumuha siya ng mga larawan sa bawat lugar na kanyang binisita at isinulat ang mga pangalan ng lahat ng mga taong nakilala niya. Habang nakatagpo siya ng iba't ibang tao at narinig niya ang kanilang mga kwento. Isa sa kanila ay si Liu, nagbebenta ng ramen mula sa parehong hometown ni Jimmy. Umalis din siya na naghahanap ng kalayaan. Sa wakas ay dumating si Jimmy sa isang maliit na bayan, isang lugar na nababalutan ng nyebe. Tinanong niya ang mga taga ron tungkol kay Ami at sa kanyang pagtataka ay kilala si Ami sa bayan. Halos alam ng lahat ang kanyang kwento, pagkatapos ay inalok ng isang matandang lalaki si Jimmy na sumakay. Dahil napakalayo ng bahay ni Ami upang lokarin. Pagdating nila ipinakilala ng matanda si Jimmy sa ina ni Ami. Matapos malaman na si Jimmy ang taong madalas na binabanggit ng kanyang anak, inaniyayahan siya ng ina ni Ami sa loob. Sinabi niya kay Jimmy na maraming sinabi si Ami tungkol sa kanyang oras sa Taiwan. At ang mga espesyal na taong nakilala niya doon kasama si Jimmy na nangako sa kanya. Nang may mabigat na puso tinanong ni Jimmy kung pwede niyang makita si Ami. Dinala si Jimmy sa loob ng silid ni Ami, nakita ni Jimmy ang lahat ng mga alaala na nakolekta ni Ami, tulad ng mga painting na libro, mga poster at mga souvenir na itinago niya. Pagkatapos ay ibinigay ng ina ni Ami kay Jimmy ang isang libro na puno ng mga love letter na isinulat ni Ami sa kanya ngunit hindi ipinadala. Sa mga liham na paulit-ulit na humingi ng tawad si Ami, humingi siya ng tawad kay Jimmy sa pagsisinungaling niya at sa pananakit niya sa taong pinakamamahal niya. Inamin ni Ami na ang kanyang engagement at marriage ay hindi totoo. Dahil para mas madaling palayain siya ni Jimmy ibinunyag niya na matagal na siyang may sakit. Inamin din ni Ami na bumisita lang siya sa lugar ni Jimmy upang mag-ikot-ikot. Tumulo ang luha sa mukha ni Jimmy habang binabasa niya ang mga sulat. Hindi makapaniwala na ang taong mahal niya ay dumanas ng sobrang sakit ng mag-isa. Hindi niya matanggap na ang taong nagbago sa buhay niya ay wala na. Nagtaka si Jimmy kung bakit nangyari ito at bakit siya binigyan ng pag-asa ni Ami, ngunit iniwan lang siya sa huli. Naabot niya ang lahat ng kanyang pinangarap at nangako silang magkita muli. Ngunit ngayon ay naramdaman niyang pinagtaksilan siya ng silang pangakong iyon. Sa huling pahina ng libro ay isinulat ni Ami na kung isang araw ay dumating si Jimmy upang makita siya at wala na siya roon ay kailangan niyang ipagpatuloy ang kanyang buhay at manatiling matatag. Sa dulo ng libro ay nagpasalamat si Ami kay Jimmy sa lahat ng mga alaala na kanilang pinagsaluhan at nagpaalam. Umaasa na magpapatuloy siya sa kanyang buhay. Pagkatapos basahin ang mga liham, nagpas siya si Jimmy na oras na para umuwi. Sinimulan niyang muling itayo ang kanyang mga pangarap sa pamamagitan ng pagbili ng isang lumang gusali na nagpaplanong palakihin ang kanyang kumpanya ng higit pa. Sa kanyang pagbabalik sinulat ni Jimmy ang kanyang unang love letter. Sa sulat na isip niya kung ano kaya ang mangyayari kung sila ni Ami ay tumanda ng magkasama. Ngunit naniniwala si Jimmy na balang araw sa isang mas magandang lugar ay muli silang magkikita sa tabi ng mga ilog na umaagos ng gatas. Kung saan may mga tao na bumalik sa kanilang kabataan at sabay silang magtawanan muli. Dito nagtatapos ang kwento salamat sa panonood kaibigan.